So, for today's video, si Chloe kung gago. What's up, likers, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video is, based sa title na nakikita nyo sa baba is magtatry tayo mag-self-rebonding kasi walang ibang tutulong sa sarili natin kundi mga sarili lang din natin, guys. So, yan, nakikita nyo yung ganyang buhok and ipapap ko dito yung back view ng aking buhok. So, yan, ganyan siya kapangit, guys. Ganyan siya kasama as in. So, wala akong gamit ng mic ngayon kaya medyo pangit yung audio quality kasi ang init-init and nagmamadali. Kapatid ko, tumilaok na naman. So, without further ado, let's proceed to the video.
So yan guys, after ng matagal na process, no, ito na yung nagresulta ng ating buhok. And hindi ko na masyado na video yung pahuli, bale yung pagpaplansya ng buhok is nagpatulong ako dun sa kapatid ko dito sa likuran kasi hindi ko abot. So lalaki yung kapatid ko kaya medyo malakas yung puwersa niya, kaya medyo okay yung kinalabasan niya. And ipapop ko dito yung after. So yan, and ito yung before. So yan, kita nyo guys yung difference, yung different. So guys, kita nyo yung difference na nangyari sa buhok ko dito sa self-rebonding na to. Yun nga lang, sobrang hirap niyang gawin. And by the way guys nga pala, nag-aalangan pa ako kasi nga yung buhok ko is 2 months, 2.5 months lang siya since nung unang ni-rebond, nung January. Tapos may kulay pa siya. So ang ginawa ko talaga is kaya nag-spray ako ng tubig kasi para hindi masyado matapang yung gamot and para hindi masunog yung ating hair. Swerte naman na hindi siya nasunog. Hindi naman siya nag-rubberize and malambot siya guys. So that's it guys. That's the end of our video. Thank you for watching and hope to see you on my next video. May buhok.